guys! Welcome sa YouTube channel ni John Nel. Bibigyan ka ng kunting kaalaman. Ito ang new app na pwede gamitin para sa text voice. Karaniwang ginagamit ito ng mga TikTokers. Kaya i-try mo ito kung ikaw ay tinataman magsalita o napapangitan ka sa boses mo. Kaya ako na bahala sa'yo. Gamitin mo ito na voice ko. Hahaha, kung ikaw ay interesado sa videong ito, at kung nakatulong ito sa'yo, huwag ka nang mahiya na i-subscribe si John Nel Official TV. At i-hit ang notification bell. Maraming salamat po. God bless. At yun po guys, siguro ko po familiar po ang boses na yon at karaniwan pong ginagamit ng mga TikTokers. At ang kagandahan po nitong apps na ito ay magta-type lang po tayo. Pwede na po tayong pumili kung anong voice ang ating gustong gamitin. At kung ikaw ay napapangitan sa iyong boses, at kung ikaw ay nahihirapan magsalita ng diretso sa camera, so pwede natin po itong gawing paraan. So itatype lang po natin like that po. At yan po guys, excited ka na po bang malaman kung paano po natin ito gamitin at kung saan po natin makukuha at kung anong apps po ito. So tara na po dito sa punta po tayo sa home, and then tap nyo lang po ang Play Store. Yan, Play Store. Tapos i-search nyo lang po dito ang T2S text voice. So yun po, lumabas na po yung T2S. Yan po na may logo na T. Then itap lang po natin ito. Yan po. So sa akin po naka-install na. At kung sa iyo po ay hindi pa, so i-download mo na po yan. At i-open ko na siya. Yan. So yan po, naka-open na po yun sa akin. At kung napapansin nyo po dito sa may tatlong guhit, itap nyo lang po yan. New file. So kung gusto nyo pong gumawa ng bago, sa new file po tayo. And then bago po tayo gumamit nito, punta muna po tayo dito sa setting. So yan po, makikita nyo po sa setting, nandyan po ang speech voice. So ito po ng Pilipino, itap nyo lang po itong Pilipino. And then dito po sa baba, pangalawa ay ang pinili ko po ay Filipino 1. And then dito po sa manage voice data, yan pong manage voice data, kailangan po natin ditong i-download ang Filipino. So hanapin natin yung Filipino. Yan po, Filipino, Philippines. So kailangan po natin yan i-download. Tapos pag na-download mo na, itatap nyo lang po yan. Tapos pag nag-download na po siya, yan, may lalabas na pong apat na voice, different voice. So try po natin ang voice 1. Isa itong halimbawa ng pangungusap sa wikang Filipino. Voice 2. Isa itong halimbawa ng pangungusap sa wikang Filipino. Voice 3. Isa itong halimbawa ng pangungusap sa wikang Filipino. Voice 4. Isa itong halimbawa ng pangungusap sa wikang Filipino. Ang napili ko nga po dito ay ang voice 3. Yan po na voice 3. Back po tayo. Back natin. And then dito sa speech rate, so ang bilis po ng boses. Tapos dito ang speech pitch. So yun po yung laki ng boses at ang nipis. Ayan po. So yan po yung timplahan ng boses. And then dito naman po sa team, sa baba, makikita nyo po, meron po tayong pwede po tayong mag-customize ng color natin. Pwede po siyang maging iba-ibang kulay. Yan po. Custom. Yan po. Okay, yan. Okay na po sa akin yung kulay na yan. Dito na background po, light.
or dark. So yan, balik po natin sa black. Yan, so balik po tayo, back, and then back po tayo. At kung magta-try po tayo ng ating gustong sabihin, okay, try po natin. And then try po natin, play po. Ito na po, ito po na may button, play nyo lang So po yun. please don't forget to subscribe my YouTube channel and hit the notification bell. And then kung paano naman natin ito isi-save. So punta po tayo dito sa may tatlong tuldok dyan sa taas. And then meron po siyang save or export as audio file. Yan. Ito po na save na yan. Masasave po siya dito sa application yan. Ang title po. So new, save, and then dito naman po sa punta po ulit tayo dito sa tatlong tuldok. At kung dito naman po tayo save sa export as audio, masasave po siya sa ating MP3. Automatic po siyang pupunta doon sa ating music dito. Yan po, tap nyo lang po yon at yan po ang lalabas. Kung gusto nyo low quality, high quality, then save nyo lang. Dito naman po sa tatlong guhit na to, yan po natin makikita ang mga files natin, ang mga yan po makikita ang mga files natin, ang recent at ang mga files na nakasave. Halimbawa, i-open po natin ang file. Yan po yung mga nakasave. Then balik po tayo. Dito naman po, kung gusto niyo naman pong gumawa ng bago, tap mo lang po ito na new file. Yan po. At gano'n lang po kadali gamitin itong apps na ito. So sana po may natutunan po kayo at sana po nag-subscribe po kayo sa aking channel. At maraming salamat po sa nanood ng aking video ito. God bless po sa inyo.